Ito yung bell tower. I love Bantay. Parang konting time dito. Hanapin niyo ang lupa. Masyadong malayo. Sakto lang. Gagawin ko hapa, di ba? Oh, yung ganun, nakatakip. Malayo. Yes. Akyat kami sa tower. Nakangiti kaya? Nakangiti. Sabi mo pag bakit ako? Ano to? Mga lumang bell, no? Nasa kami nasa kataas-taasan kami ng tower. Yan mga kasama ko, mga anak ko. Dito kami sa kataas-taasan, no? Sa Bantay, sa bell tower ng Vegan. Yan. Gusto natin tingnan sa yung labasan. Yan. Yun yung labas. Ang ganda ng flower, yung trees. Ang bulaklak. Daddy, kumabol ka? Hinahanap mo kami? So ngayon ka lang, late ka na. Kami tapos pa. Tapos na. Okay na. Dito yata rin sis. Dito. Anong dito? Picture ka dito? Hindi dyan. Yan, malaking bell nasa gitna. Luma na rin. Kasi mga 1951 o 1551 ba? Yan, ito yung mga pangalan to. Ito yung sahig na delikado.